Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, pagiging sanay Jeddah, Saudi Arabia. Dia nga bata din Amerikano. Naewa kipikiran dito na bumula kami. Natalong ataw. Sige di kami ng mga university sa Saudi Arabia. Nabad ni kehanda suwanda sa umani kasawa namin na di bagi budi kami ng pagkabagisawan. Mga ito andawan. Si Sariyad, kami akabagay kami ang sandawan. Si sa Al-Madinah Munawara, ang tumabu. Si sa Makkah, Marama, Pagkapatiway. Gimabuot tayo, natin na babukuan. Ang orasyon na tubibay namin awan. Mga pamapagin kami sa ano, rumamok sa hain lang. Ang si sa Ras, sa Burayda, na iya, so Ras na iya maninit. Nasawap sa mundo kababaluitan mga orang wala agyan kaya baluitan mga manusia at tangad din tano sa ginawa tano agyan kaya baluitan manusia na kanabay ni kasindan. Kasi kami ang isang kaya nakalain. Ay buto na nakalain na al-is wal jinn. Dia na dua keadaan. Na saya ini dia lagi dua lah. Surga atau saudara. Basta dia mga surga na pipira na panganaraka ka. Gitu man ikapasang yan na. Kenapa dia taruh manok? Masuk balik namin ang pasal. So para mo, masuk balik niya pasal. Kaya ito na, ugay na manusia, agujin, na kaya na unwala na dayon sa dayon. Manong ang benda pati, sa kata manusia, na benarap kini ka sumiyatay, na nabubiyatay. Biyatay na subangay niyan, na suniyawan niya daw yung win. Dapat maadan sa dunia na miyaw na adnaw Allah o surga ang sunaraka. Ayan inuna madan. Na ini provisian aso surga na penuh-penuh niya. Na ini provisian aso naraka na pakapamalapalan niya. Nagiya ka na programa wala na di tanong mga pambaya-baya. Iya ala na ino manusia manusia, dia ko kagagay mga padbadi. Bimenuy ka manusia na malalamak wala kami bimenuy ka. Manusia na okay ka ulalan ay pagkasun sa surga, ano mga surga. Panangilay ko baka makawin ulalan ay pagkanaraka kami na seka. Dahil no masa iya nga na Quran. Ini turun wala si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dende mataw na kang nasala ka tubong abul di madoy sa surga o di na naraka. Bukod ka api ay buwag alo yung surga o Quran na miya kay sisa. Na buwag alo yung naraka na miya kay sisa na basta pero wala na benar. Dende buong na riba. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Din na basan kito na ribat kapala-pala din mananama nagu mamumundas giya na ni bagiw kitan rakatan mo wala au di ko okay na kaya pagbunga si unaraka dito mabigay tiro wala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin dama na kaya subuan ka kay Muhammad arwar sa gagaw. Nalimuwan ako mga tao. Ano ba niyo ito? Naulit ano ka ito ko Isus na? Itanong niya kabungsa na lang ka.
ay ako namiyaloy, pinaka malalimurutan wala, nagigyaman ito Muslim. Kauda kami niya Muslim, namiya tangan suka pa naraka. Na, ayaw pa man nakapakapuman, nalaman wala, nasita no hinibo atas sa Pilipinas. Akataw na lagi hindi Pilipinas, na hindi Christian. Ay pada pa ako siya hinibuta sa iligid. Na ang makakabuhin na ka nasisalay sa karos. Umadoy nga Muslim. Uli na siya hinibuta sa butuan, mga buhay, dabo. Ina ka na, Christian. Gabunay kami ang kalalakuan. Kami naman. Namiyantangan suka pa kanalakaw, hindi ka tumawala. Nagina ni isa amin po na naman tanong, mga bangsa ko, si tanong hindi mo ta sa lanaw, dinsor, ay amatano na maranaw ang Muslim, inaakan na maranaw ang Muslim. Na kaya gina ni niya wala tanong, na po na naman tanong wala, besta di tanong makaugit. Si kulalan ay pagkasupel sa surga na niya na sa tanong. Kaya kaya apoy, kami aloy sa Quran, na din na siya isang tanong mo. Abang yan kagagat, ang mga sudo sabi abang di sa kami nutos. O di na 5 sigan, o di na 3 sigan, na di nga kagagat. Okay na, o di nga, okay. So, kapalagoy ko na ka, na ayamanan yan, na baka naraka ka. Dito mamuhi kaya ayaw no, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fattaqun nar, walau bisyikki tamrah. Paranding niya wati ko nabi, si kunaraka, so api abit sa sopa ka kurma. Ayaw man nanin amay kas na di ka masidikap. Na di ko kita na o dali sa paswa ngirong ka, na di ka pinubeno ba makasulta. Ay nakansukuan. Asasad ka. Ang yung nakasud ka, agina ni pinaka niyakalala, apo ka silang tanong sa maliwanag, apo ka sudan si usong ka. O na to, na pagilay na ka na ngayong oras, kami ko nagkailamitan na ka ng kutuwa ari-ari dito, dito paro. Na isa lang na di ko mo organo, natulog. Yung kaya pa man, nakapag siya min, namubagi-bagi na miya, lagi si Sheikh Jamal, na nakataon niya po kabubuhay sa organo na, ano man kaya kabubuhay na di nyo ni Kiswa, ano kaya pa kabubuhay niya, kadapat na pantay-pantaya, umupulo kami nung, umupulo kami nung, so bagyan kaya, bitero, namito kami nung, natomyan, kaya man na, itong sa may kukuhan, dan yan lang ako naka-oras yan. Ayaw man nung una, itiro ako kaya sa tama sa alas 6. Itiro si Dr. Parok sa tama sa alas 6, media. Kung nagkala mo, napamaisinyo ka, doktor sa fake. Saan sa pag-isiyo ang mga batag kung man na fake, ang usual na naiparado. Si Imam Buku katawan niya, magira. So Imam Malik, nami ako mo sa mga taga, Iraq, umawid sa 50-an, pa-ISIL. So mga tao sa Iraq, naibumiyas buku ni Imam Malik na dua-dua. So 40 na gulo na inawad si katawan. Na ibapasad, nagumiyas siya ng buti ang mga taga Iraq. Santo kanun na mapasangin, kapag ma-ISIL. Na may nga, sa ulo, Amir Hussein, Girtiro, na hindi pag-isip ito na kung umano magalita ko ang nabi, na may nga ito na kung umano kapaka kaspaso nga si mo ayaw manin na ilaw, na pag-isip ko na ito na kung umano ko, na makakasa ilaw, na may kaso kaya ala napakaisip na ninyo, ipag-isip, nag-isip. Kaya man ang una, na napapawing ulama, ay gumirawa,
Nga napaay siya nga dibuat awan. Kasi mamalik na mas papasang pa na disulta. 50 pa kayo na dudun niya sumugin. Now, ayaw ko mapipiraan. Kasi siguro mga bangsa ko, nangot ba habang sa kuha, pagarihan na ayami rice, asinsin at abidin. Yung kaya rice tanong na siniyan mabu iyakan na so panagundaman yan sa yung kaya kapag ilumong ang wadawa na inibigay rin mabuwala na kataya kapag dito di mapraguso panagundaman yan. Kaya ko napag-usay na ka na akida na mabusay ako sa mababaya. Agi yung akida na kaya ka kapag na rin tapos tama rin ba? Na yung ginawa ko kapanganaraka. Agi yung akida nagiyay ko matanong si kukubur tanong na sambok na sa anuman ang ore. Na so akida kung mabibili. Na meron ta ginawa ta. Ay katulong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At tigin man ay sataftariku hadhihi al-ummah ila 73 firqa kulluhum fi an-nar illa wahida ma kana mithla ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Gitingin nga mga mata na tigulas-ulas at sigumpara sa 73. Agitingin ang sa 73 na palay din bala. Ilan ba tawag tigil sa timan? Buta tina sa timan. Nadatang na tigil no kapitan, ako sa mga subbatan. Ano nga ba nung tungkol dapat eh? Ayaw mana na nabutan na baka dun. So, ulaw-ulaw na biya gusto. Okay to kit yan, aguso. Para tiyan yan. Aguso simbol yan. Namiya lugar na ginawa na. Ay, kailangan na magpaba. Kami tanong, naso kapito na biya gusto mga sahaba. So mga ulama, napiya magusairan ang kanan na 73 mga kapit. Pamilay sa mga umatong nabi, absulan-sulang. Bitero to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pamakadada ng sulan-sulang, ay magtiro tanong na di mamurakso nabi kayo nung ito ada sulan-sulang so. Mga umatian, nakakatiyan may isa-isa. Inuman, diya nga pa kami binibili sa kapit, na kanabay ni ayaw maanan na egar sa inyong nung nabi sa laban matay sulang-sulang sa mga umatian. Adi, kupaparwa, ang barang-barangin, pagukitan, sa ayaw maanan na kakabibinasa, ang iyong utaparatera. Gina na ipamana, itanong nitinduin, ato na okay, okay titanong, si kung okay to nabi, ang gusto mga subat yan. Kaya kaya kadadakan na ngayon, pamato na makakayar sa dunia mga kapit. Ayaw po, surang katanong mo sa Pilipinas, na ayaw niya karayar, ayaw kita ng mga tao sa ranaw, na di Sufi, na Shia, naudi siya na Asari, naudi Asari na Khawarij, naudi Khawarij na Salafi. Agian na Salafi na padanan makna o Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ay problema. Agian na paton na palapira wa Ahlus Sunnah wal Jamaah mga bukod. Kakana basiran mga Ahlus Sunnah wal Jamaah kasusurang nila sa ugito-gito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makita mo sa ibarata sa timan.
Igirami ang mas maulidan Nabi. So maulidan Nabi. Eno ka din so maulidan Nabi. Baso Nabi maulidan Nabi. Basa kaniyan mimberdi. O di na so mga sahaba niyan. So kula ko arasido na patkataw. Na basiran man mau masuk Rabiul Awal na timu-timu aniran so. Kini buat ako Rasulullah kakagiyan. So kung sukap maulidan Nabi na mga tanda sa tuben ng aso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakagaya yung problema na inuman na sukap maulidan Nabi. Ba't sa kanil sa itong Nabi? Ayaw ka itong Nabi na man ragiba an sunnati palaysa minni. Sad natigil sa ikagudin. So kita kan na di naman. Di niya magumata. Na palulubangan sa history. So Nabi na piya sumya kay sao, ba't sa kanyan bibirti, o di na ba niya bibirti sa mga puhiyan, o di na mga watayan, paano ba sa mga karuman niya na din na nansi o sunaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasingap man, kailangan, o di na, kuhan ako Rasulullah, so Abu Bakar, so Umar, so Uthman, so Ali, apiya sa kataw kira ni bibirti, kaya kaya adno birthday na si Udawla al-Fatimiyya. Si Udawla al-Fatimiyya, amiyakan dito sa ingda era. So mga Shia, si Sayyidina Misir. So mga Dawla al-Fatimiyya, ang gobyerno mga muto sa Fatimiyya, amiyakan dito sila sa Misir. Miyera so mga Kristiyan, adira ni sila so Christmas. Di sila di Christmas. Natigilan na mapya, mabuha. So, ang tanong mabuha, sumamuso Nabi na, maulidan Nabi. Ay, malang na, riyawan tira sa uwan. Mga Kristiyan sa Misir. Kami maulidan Nabi siran. Lagi ito ipamanak. Si Waira sa Uridway. Ay, katulong Nabi sa salam naman, tasabaha, bikaumin, hawa minhum. Sa pagtawa, suwan yan, pananayanan niya sa pagtawa sa kanina, panitilan. Mana namanya ini keluar dulu di kami Kristian, namanya di kami berarti, kakaknya di berarti na Kristian. Lagi na, pamana, giyang kayo po sa berarti, Nabi, maulidan Nabi, na di pagambugong mga asaira. Imato tigin na, ayat, nanaw sa ayat ko rin, madhab, na madhab mga asaira, ayat tigil nakalilit sa dunia na mga asari ka, mga bukod po na. Hapi asong nabas asari na tira na asari. O tamang yama, dato na nanilang na asari ko. La hawla wala quwwata illa billah. Bumali yung mga bukod. Pamanay ko ng tiro asari. Ito ni katibe nila sa asari ang utama miya dato si Munib al-Khuzbari. Ayaw miya ka Islam sa Ranaw. So lang-ulang na rumiyaw to. Na miya tiro irana. Kainutan, pamamatya sa Quran na budi murid, Imam Sasaw. Ay pinakamala murid yan, amya na Islam sa nanon na si Sheikh Ahmad Bashir. Ako brak sa ulama, banggira wa na ba niya guru si Sheikh Ahmad Bashir, lagi na ni pinakamala murid, ako tawa si Imam Sasaw. Tapi itu ilan na si Sheikh Bashir pun asari po. Pero na kita numakatay Sheikh Bashir na, ino na tinapulwa si Akama Maasari. Tamagi guru alim na asari ko. Now, tamagi Dr. Baid Mutila na pitiriram na asari, ako si Ustad Salamat Kasim. Na hawla wala quwwata illa billah. Udi ko yung mga sasabarangan na mga MI. Na benira na mamahba ang mga uluhan ng mga asari. Ubira ni Pirwa si Ustad Salamat Kasim na asari. Ada ba yan? Kating bayan sa asari. Na hawla wala quwwata illa billah. Naimutan din. Sa kami ang tigilan na halusun na ulit mga kami, sabi supod minong Nabi, hindi minislas na so, okay, kinimutan mo Nabi sa lalusan. Ay man, nagito, di kaya sila nun sa, ano ba sila pa po, ang lusunan? Wal siya mga kaso, ang lusunan siya man, na ba di mirti? So, Nabi na ba mi mirti, so mga sahaba na ba mi mirti, na di naman dito ron sa playbira sa awan, social media, asong sumakasahaban ng mga asari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So masok ka pamugod dito na naraka.
di kepada bagateru sanda hati benya ngai begbunga sa neraka. So tibu Nabi sallallahu alaihi wasallam iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Wa la yazalu ar-rajulu yakdzib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allahi kadzdzaba. Padang ini ni wati Nabi suka pamukun. Kaswati ye suka pamukun. Nadin na ungan yan arwar sa marata. Nadin na marata abadi aya ungan yan na apa ka naraka. Ame tibu Nabi kasotao na diitiru sa kabugagan na umanong tiru na kapamugan sa tama nagtigil sa pagi surat benuan na biya bugag-bugag. Lagi na ni pamana apa nagilay sa kapamugagay. O mga bumiraw, Ash'ari, Ahlus Sunnah wal Jamaah na bugag ka. Kenapa? So Ash'ari na ba mga Ahlus Sunnah wal Jamaah kasuguruwiran si Abul Hasan al-Ash'ari na satiman ang tesis si sa Jamiat al-Imam Muhammad bin Saud al-Islami ayan yan minik magister na tesis yan o buhay ang pagintawi Abul Hasan al-Ash'ari si Abul Hasan al-Ash'ari na taganaya yung bawata na miya kapat ragun na Mu'tazili na miya woon na somyol mga kulabi kapiti isa kong mga bulunian na ayaw kayo rin nun na miya woon man na somyong sa Ahlus Sunnah wal Jamaah karon mi patay. Kaya alipyan ang takitabi na al-ibana Abu Makalat al-Islamin na giridan o mga dukto si sa Jamiatul Imam agyan po ito arisalan niyan tesisyan na muntas excellent ay man na pure ang po ito kapiti Abul Hasan al-Ash'ari na anusunod Jamaah pure kanaba Ash'ari inawa niyang kiran so mga murid yan mitilimbang siya sa kutay kadua kapitian agi nga mato adi mamagembug asirang unik adalah sa dunia biya kawatan wala au pun sertano na mabibitso kapitano kasi tanong irami suwa-suwa na ayam mana niyan na dua-dua tanong kapitano sa iyong muto akawan 70 ang tulong so kamatan yan na so Ahlus Sunnah wal Jamaah na may isa-isa kumasaw Nabi taman siko talong akal pumuntuan sa Al-Qur'an Al-Mufaddala na yakin mo mga sari mga Ahlul Kalam na siko Orion o kaya popos o ayamanan yan na Al-Qur'an Al-Mufaddala apitiro Nabi ay tingin na permerwa masak na sumasaan na Orion yaman na tingin na sumakatutundog na masak Orion yaman na tingin na sumakatutundog na masak. Nah, YouTube tu sa Ardu Sahaba Abu Qarno at-Tabi'in Nabu al-Qarn Tabi'un Tabi'in nah so kaya po to namimut lagi kaya mga Ahlul Kalam apaluso mga Asy'ariyah nah si Mabusa ngariran nah igira ko na di sila pagkatopel na miya kaysa na pamamakin kong siran so tingin so benar na kaya butian na si Korean o talo kasing teori sit sa karira na miya teori na ako na kaya buto pura kapit na si Korean no talo kasing teori apitiro na biya permirwa mga masa ay man na siran pamimampian na ay marata sunabi gusto mga sahabat baka parang diya talon ay marata sunabi gusto mga sahabat na siran ni mga Korea nagina ni pamay di mirano di pamangusay au betanong iran pag-isip nato na si karataan o Ahlus Sunnah wal Jamaah ang mga salaf ato na karata nila basirang pumalibas ang unok basirang pumalibas ang kubo basirang ayamanan niya na diinggagalubog sa mga galubog ato na ni karata nila dahil mo mapitiluhin na kagyan so mga lokos ay siya di manunggan yung mga ubang na buminakson mamanunggan yung mga salaf di silang panakoto Gito may mga kwan. O ba sila maginawa sa mga Ahlus Sunnah na mga mujasima ay malang na di pangaplawas na suwalam nakabugagan ito ang miyang alala kaya kapit ko Ahlus Sunnah wal Jamaah
na sadin sa miya aloy sifat wala, ngaran wala si Quran. Abu si sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na basta miya aloy Nabi, miya aloy wala. Piarat niya mga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Piarat niya ira. Dia hadiran propa. Diran bukan sa balik. Diran pengalinan sa makna. Nabuliran ipenayasian. Agito sukatul wala alaysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Yang karon niya pagusin isa ka sa sarag na ipugusin sa kana al-asma wasipat na bago ka ng mapa nirisu asubuso pa man na malapanoron kasabuti. Andin ni kagira-gira na sa mga lusunan na mga mujasima pamahal di makaplawa sa suwala na dito nakabukugan ay para tayo at lusunan wal jamaah na laysa kamithlihi shay daba isin wala o lang na kanyan ugin na inaluiso mga sifat yan dito mga sifatan liyan sifatan wajib, sifatan ain, pamanang pa, soalan na naliman yan, at na biyasiyan, at niyali sa Quran, agus siya sunnah, at na magbalamatan yan, kapalin niyali. Na, ngayon, tigilan na, tingman yung mga sari, mga kuwan na yung, ano yung malong kawan. Pitero yung alusunan na limawan na, na ayaw man na piyakap liman yung suwan na. Nailisay yung manusia na liman yan. Namiyan yung siya ka na kumiyakatir ka na. Nasamimbag suwan lusunan. Kanabay no may pitiruan na limaw alwak. Aba kapipira meron na ayaw liman yan na dataro limaw manusia. Kanaba ana liman yan na dataro limaw manusia. So liman yan na sigo kanadait yan nun. Adita no katawan ni bunta na mo tuwa. Lima niyan. Kasakanya mo 5 taon. Alay sa kamithlihi siya. Dan na ba niya data? Na udi ka ginawa da 5 wala. Na ayan nga piyawal na suwala abu sura sulula. Kaya tiruan wala sa naliman yan. Abu pitiruwa sura analiman yan. Ino niya tiruan. Sa kami ang mga salafi, ang mga lusuna. Adi may di panulagin suwala. Tigira na di pinda akal. O pamikira namin. O mga terwa so 5. Naba di taro 5 ka. Swati suba sa Arab. Na malaya. Basta 5 na 5. Datara di na nga 5. Bato hirap na. Nagita di naman na 5. Simag wal lusun na wal jamaah. Ang kayo basta sa malagit sa karan na malagit sa rupaan. Tira na way kadi na akano pamikiran namin o ba so malagit sa ngaran o di malagit sa ropan. Natigwa lusun na o gina ni paratelyo. Basta malagit sa ngaran na malagit sa ropan. Napagisin namin sa asari. My friend, asari. Berat yan nakalaliman ka o di ka berat yan. Saka tingin na, ino ko di berat yan kasi sulima. Naman yan. Basta malagit sa kanan, malagit sa rupano. Uway. Agya, agyo ko pitira. Berat yan nakasumanggi. Amo na naliman yan. Udah. Na di ba kagirawi, dali mo manggi, kahit naliman yan, no? Nakagaya parat yan, basta malagit sa ngaran, na malagit sa rupaan, ay mato, naging naliman, nga nagdataro ni maamo ko. Malagit sa lima gusto mo. Nakira na kita. Di na ba kumudya nga, 5 na 5 manusia. Nasumamumunan na 5 niya. Nauba kami arati, sa nalimaw mo. Na nalimaw, manusia. Na bida sa rupaan. Na mas lalo, ang bidaan sa rupaan, o 5 Allah, ang so 5 manusia. Berarti nga, asari, at nabiyis ka. Hindi nabiyis ka adun. Tino, at nabiyis ka. Na berarti nga suwan mo, na nabiyis yan. Udah biasa suam. Nanti nabi. Ayah para dia nam lagi sangalan. Nam lagi sarupan. Ayah biasa kan nabi sang mo. Nari mangki. Magiuga. Now di ka pagiu. Natari ka an nabi wala akan abada taro. Bias tano kas wala. Namialoy sa Quran.
So, para siyan, na bayag sa anuan na mo, kung mga tao sa surga, na itintingiran ko biya sa wala, dapat ulo na muna, di sila pagkapira, sa katay mo na subhanahu wa ta'ala. Ang ginawa, ay abisya, dari tara biya sa kanarap pemulusun. Ako nga penulagin so biya sa wala. Ada biya siya na piyo, abiyas, kasi ko kada na iti ano, aditan no katawan, kapiyag marutano, ay kakili at ano ron, kasi sa anuan na mali, umamong pa ka surga tanong. Na ikuni man to na, o di ka peratiya, o basualan na ang mga sifat yan. Ami ang aloy sa Quran, agumi ang aloy sa Sunnah. Napunga sa ako, mga posta ka, iba asarya, ang lusuna ka, asari ka, ang muaddilah, asarya doon yan, tarimaso, mga sifat wala ka. Dito ipamanakuan. Akin tanong ka, di ka dito na iba ka ang lusuna wal jama'a ka. So ang lusuna wal jama'a, na ayaw kapitiran na isbato, ma'athbatahu Allah linafsihi fi kitabihi aw athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamthil. Gina ni kapito ang Sunnah Jamaah. Ay kapitiran asulahu lahon amialoy sa Quran, mialoy sa Sunnah Nabi, ang mga sipatian, mga ngaran yan, natatanggap nila si wala. Sa diran pengalinan sa mana. Diran uwan sa balik. Diran iperupa na diran ipenulahin. Lagi na di kapitan Sunnah Jamaah. Sa ano na, mali susipat wala yan, nagtigo bimaan na kudra, inalinan sa mana. Tiahrin tiran, ay mana tiran na yan na, ay mana lima na bagel. Udi na nema, udi na kudra. Pagani na sa mana, ubadi ay mana uyag na pura lima. Ugay na kana badetaro lima tanong. Ginan pa may pagbanang ginan tanong siran, ubatan siya makinan. Kan didigin tanong nilang si ko, dito kapit, ang Sunnah Jamaah. Sige irang po kung tasang tarakiran. Ako nga mapad sa giyong pito pula uduan, di ka mapad o piyura, kapito mga nag-ibo sa mga sahaba, na ini, kuwan ka, ginawa ka, ini, buwang ka, ginawa ka sa giyong uta kabinasaan, na ginalisaba pa, pangiraw sira na, sa kanya tigiran na, na ipinapaos ka, di kami mamaginig ng mga Kana basa kanito pinapaos, ayam yan napaos. Na so mga ala-ulang nasa dunia, ini pa napausiran, dentro Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, dini po makinig sa mga alun ka lang, kami na sa iraso paratiin. Di sa mga alun ka lang, na kaya kapitiran, na saragakan, kanabakura na kung halit nga, saragakan. Kau pa makaya pa ulitin na sokora na gusto halit, na mga pag-iusiran ako sa mga sala ang Sunnah wal Jamaah. Nakagisaragakan. Ano ba na kapag-uting ako, saragakan. Sabihan kaya ko na ako, hadith, pantagsi ko, mga sifat wala gusto mga ngaran yan, na ikutur na tao kay Fia, di ka pa kaya, umana na di ka pa kaya? Ano ba ito? Ikadua, na suwakidag, at yung mga ulama, na ayaw wala yan, na supuso. Yung nga puso na wala yayaw para tiya. Na kaya wala yaw para tiya na pananaguwi. Na so pananaguwi na uwaya maunaon. Na mapiya. Na makapipiya. Na uwaya maunaon. Na marsik. Na ikaw na biron. Na Roman na taon sukan siya. Ato na ibarat yan. So pananaguyan, yung na marsik kada tarpa mauluday, arenola. Mata arenola, tugudu na go, petitian, yung na taiyago, titi, plastic pa marinola. Nagyan yung na taiyago titi. Nakuha ka din sa puno alitarwa, Loros. Nauna mo na bino. Kami nga pa sa Mr. Leno, so mga sabugan na bunda tay. Ay sa kabarit na, tama sa miya kaputi sa gudungan, tuwan. Sa kiyaw sipu-sipiro. Kagiyo pa man, nami ono na tayo titi. Na,
Ya kau masih suwasir. Natang liha apa? Hari nula. Sakit lah. Uni nasula bay. Nakya udah pun beda. Ubay na kau. Kasih aku lihat. Ibarat itu lah. Ino masih pang ubay na nasula bay tatangan sa hari nula. Ino to. Nagyum na ko. Hari nula na. Tayo butitin. Api kau nabiron. Nama lebu. Nagyuto sa puso. Ilayaman ako kawan. Alangin na. Pemipian. Natangalan sa bugas. Tapi asara kaya kuwanan. Napapipian na ginawa sa kapungaw sa ginaka. Ayaw mauna ko panagin na na. Panababansiga. Miyaw na dataro puso. So puso na punay amaw na bansi. Na miya kan girgin. Akapura kuwan yan. Rekobirian. Kata sa na isa ko marami kami. Laro ko kami sa matambay. Na sa mga classmate kan na di mo mungay sa Quran na ayat na kalilider kaya orang-kira na palid mapia alisawat na ayat niyo na kupusuyan na yung muta kantiruan na ang Quran umuman niyo na darangan na bukap music mga tutula mga rarata na api apan pag-Islam na walang anak na parin na kabukari ko yun naging isawa pa ikalimutan wala na itanong pa ko na kupusutan o masukin na marati alina sa etan ng Pilipinas, so mga kipiyay, karati ang mga tao, detar pa sa kakatatag ng sa Jeddah, na pinigilan niya si Sheikh Murad, ako si Sheikh Abdul Jalil, ang mga pitin na mangaling, ini silang pumakin ko mga diksyon. Ini pumakin ko ang anak, di sarado ang anak, adi mo ni matuwa, gagula sa Pilipinas, sa doktor, sarado ang anak, kaya mga nanenap, banyan di pamipikiran ng aparate, na di niyo ito pumakin nga kabunki langsung oras yung nidetaro to balasan na wala sa mati ako kapag may nagtanong nakadami nga niya napasok ko na kanumabo may palata na pa sa mga sa tanong at ako na ikatulong tanong niya kapag namin yan hindi yung nadin yung maswatan na rila niyo nakaka wala no pamumulong sa pali agirap subit nga niya na rabing alcohol na wala pali ka na prangka. So masudah palian siyang pitangan na rabing kabay ito pa napapakapya ginawa niya. Nada talaga wasiat. Ini na miya ka sila kung di nga kibabayaan. Nakerang akaw, nagirap mana, di nga dama ka sila, napatubabayaan na lagi na ni masusuwatan no. Kanaba pa man, naboy man itimu-timusin, naboy pinamon ang lusunod siya, mga kapahan ng mga asalin mo. Ugin na, mamamagin nga sa pitero, na kung saan nang ikaw na, ano ba? Kalau yung bisa naging asikat ba tayo mabiyago ko kayo? Nakakabad na yung pagigurkon. Na beauty matusuwayan. Pagano yung tanong so, titua kapit ay pagkasurga tanong. Nasuga terangan na, ano no sanglan, so di ko terangan natin ito na isunta. Api aso na bisa lang na usalan na, dan yan mapakasabot si Bapak yan na, Abu Talib. Dan yan makagawa niya matiruso, la ilaha illallah. Din tadi mau iba payan namanya atau siapa bapak yan namanya naraka. Apakah tilupan sa kadig lang wala wasyan apa din di sulang otak sa kunanin nakataw niya sa kanil daw na niya makanan naraka na tayo ba kaya pinaka hinusingan naraka. Nababang tulad na etap na rin matuluso ko na bata akwan ay mana din na bapak. Bata lima pa sa adisura-sulunan naginan mga bansa ko. Doon na naman ako sa aking pamahinteriurakan. Dokor kanu untuk panguda sa kaya kan kanu panguda sa kaya natin mo kasunod ang sukiya po bata agito sa Muslim kaso Muslim na punya man sa kulit-kulit wala ang sala ko na bina yan liwan na ganda uso yan agi mega detaro mangololo mga lukstan watir una paguda sa ko kay pula paguda sa ko kay pula paguda sa ko anak sa kato ko mo da sinabi ito na tatlo. Ino, tunggu so pantay-pantay ka. Miya kapag iyan yan, natin na ba mararatagin niya di sana. Sa gito, sila mo sa nulamon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.